Hello mga kajisat, magandang araw, magandang gabi sa inyong lahat. So, ang i-demo ko sa inyo ay kung paano mag-load ng mabilis para sa ating mga GPinoy at GSAT subscriber. Ano? Excuse me. So, ang nakikita ninyo ngayon ay ang portal ng GSAT. So, kung kayo po ay may mga internet naman, huwag na kayong gumamit pa ng mga pan-text-text para sa pag-send ng load ng GSAT at GPinoy. Ang gamitin ninyo ay ang kanilang website o ang kanilang portal na isa-search nyo sa Google. I-type nyo lang ang igsat.asia sa pvs/gpinoy-box-stat. So, yun. Then, makikita nyo to. Ito nakikita yung logo na to na iGSAT. And then categories, GSAT GPinoy, GPinoy Web Loading, at GSAT Web Loading. So, kung kayo ay kukuha ng load, para sa mga naglo-load po, kung kayo ay kukuha ng load sa GCAS, yung load na manggagaling sa inyong GCAS ay automatic yang magkakaroon ng electronic PIN. O yung napakahabang number na ePIN. So, di ba? May ePIN po tayong kapag bumili tayo ng load dito sa GCAS papunta sa ating mga selected load ng GPinoy at GSAT. So, yung PIN number ay dito ninyo ilalagay sa GSAT website. So, bago tayo pumunta dyan, so, ipapakita ko rin lang yung ibang pinagkukunan ng mga electronic PIN o yung load. Tulad dito sa DigiPay, maaaring makabili kayo o maaaring kayo magbenta ng load galing dito sa DigiPay portal. Kung kayo ay member ng DigiPay, so meron po ditong mabibiling load si GSAT o yung Global Satellite. So ayan, kung hindi kayo familiar sa GSAT, si GSAT po ay Global Satellite. So, si Global Pinoy ay si GPinoy. So, ayan, 99. Automatic po ito kapag binili nyo rito ay electronic PIN ang magsisend sa inyong mga cellphone number na siya ninyong ildadalhin papunta dito sa iGSAT at ilalagay nyo dito sa web loading nila. So, ganun po kasimple. Kung kayo naman po ay load mana user, kung kayo ay nag-load ng load mana, ganun rin po. May electronic PIN na papasok sa inyong mga cellphone number at siya ang inyong ipang-load papunta sa GSAT or GPinoy box number. So, okay, sa mga naka-load mana, so ayan, mabilis lang din dito makabili ng load sa load mana. So, ayan. At kung kayo naman ay gumagamit ng CoinsPH, kung kayo ay naglo-load gamit si CoinsPH, makakabirilin po kayo rito ng electronic PIN. Meron po sila rito. All services, check natin. Entertainment, meron din po dito si GSAT. Ayan. GPinoy 99 pesos, si GSAT 200, 300, at si 500. Automatic po yan, may electronic PIN na ma-send sa inyong mga cellphone number. Okay? So, punta na tayo kay iGSAT. Ayan. Ngayon, kung kayo po ay siguristang nagbebenta ng load kay GSAT, at para makasiguro kayo, lalo na kung first timer yung nagpapaload sa inyo, pag tinanong ninyo na ano ba yung box nyo, GPinoy po ba o GSAT, sabihin sa inyo, ay hindi ako sigurado kung ano yung ano namin kasi pag nagpapaload kami, binibigay ko lang to. So para mas mabilis po at walang maraming tanong-tanong, kung hindi masagot ng inyong mga client o nung muna nagpapaload, lalo na kung padala lamang, maaari nyo namang i-search dito. Kung hindi kayo sigurado, no? Halimbawa, GSAT ninyo siya hinanap sa GSAT. Tapos ang number niya ay nakasulat lang sa papel na padala.
So, ang gagawin ninyo ay di inyo lang i-search dito sa box na to. Diyan. Ito type niyo yun diyan. Then, submit. Lalabas po diyan. Ngayon, kung walang lumabas, ibig sabihin, hindi siya GSAT. Lilipat kayo sa GPNOR. So, ganun po yan. Ano? So, balik tayo sa tatanggalin muna natin itong si A. Load mana. Tanggalin din natin si DigiPay. Tanggalin din natin si GCash. Mag-focus tayo kay GSAT. O sa kasamang palad sa GSAT ko ngayon ay nag-reload. Sa hindi malamang kadahilanan, bumagal yung ating internet connection. Ito yung pinaka hindi ko nagugustuhan dito sa Pilipinas. Yung internet connection napakabagal. No? Okay, ito si GSAT. Susubukan nating ipasok yung number. May sasample akong number sa inyo. 7745370063 6515. Then submit. Ngayon kung wala pong lumabas dito na result, walang mga transaction record na lumabas, ibig sabihin hindi po siya GSAT number. So ayan, walang lumabas. So ang gagawin lang natin, kukunin lang natin 'to para mabilis. I-copy natin, punta tayo kay GPNOY. And then, susubukan naman natin siyang ipasok kay GPNOY. So, yung GSAT smart card na nakita ninyo, automatic po yan na yan yung box number. Ang tawag po nila dyan ay smart card. Sapagkat yung ating pong mga box ng GSAT or GPNOY, yan po ay may mga SIM card sa loob, katulad ng ating cellphone. May mga naka-insert po dyang SIM sa loob ng ating mga digital box. Na kung wala po yun, hindi po gagana ang ating mga digital box. No? So sa mga hindi nakakaalam, yan po ay may SIM card din na gumagana sa loob. Naka-ano lang siya doon, sa kabilang side. So nagre-reload ang ating GSAT. Ang bagal ng aking connection ngayong gabi. May oras naman na napakabilis po ng aming internet connection. So napansin ko lang sa tuwing ako ay may isi-share o i-demo, ganito yung nangyayari. So eto, nandito na tayo sa GP na nagpalit na siya. Susubukan natin i-paste and then i-submit natin. Hintayin natin saglit, nagbabasa pa siya. Malalaman natin kung siya ay GPNOY. So ayan, shoutout sa mga Globe user, sa mga internet connection ng Globe. Ito yung signal namin dito. May oras na mabagal. So ayan, ito yung nakaka-bad trip. May oras na ganito ang connection namin dito. Kanina lang nung nag-uumpisa ako, napakalakas ng signal. So ngayon, ito nangyari sa kanya. So ayan, ito na po. Lumabas na yung result, mga transaction ng ano box number ni GPNOY. So ayan, lahat nandito. So ngayon alam natin siya ay GPNOY. So sa GPNOY natin siya, bibilhan ng load. So ngayon alam natin, GPNOY web loading tayo pupunta. Dito po ipapasok sa GPNOY web loading yung electronic PIN o EP number na pumasok sa ating mga cellphone nung tayo ay bumili ng load. So ayan, GPNOY web loading box number. Diyan natin ngayon ipapasok si box number. Si 7745 370 6565 15. Then yung security code, ito po yung electronic PIN o EPIN na mas kilala ng marami sa tawag na EPIN. Pero yan po ay electronic PIN. So dito makikita natin security code, dito natin siya ipapasok. Limbawa si 7987
0905-4277-675-174. So, ganyan po kahaba ang PIN number. So, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 number pa rin. So, sa baba, may sinasabi niya enter captcha code shown above. So, wala tayong nakikita dito, hindi siya nagre-reload. So, yan yung problema kapag hindi siya pumasok. Hindi natin may submit ngayon. Kailangang lumabas dito yung captcha. So, may... depende po kasi kung gaano kabilis yung ating internet connection. Lalabas ka agad to. Pero sa status ng connection ko ngayon, medyo mabagal. So, buti na lang wala akong mga transaction ngayong oras. So, hindi problema sa akin. Pag sinabit natin to, hindi to papasok kasi wala tayong captcha. So, tingnan natin. Yes. Ayan na, ngayon lang pumasok yung captcha. So, kung kailan natin isinend, saka ito yung nangyayari. So, ayan. Submitted. Sinasabi niya submitted. So, ayan. Then, kapag na-submit nyo na siya ng ganon, ang gagawin nyo po ay balik kayo kay GPinoy. Diyan sa taas niya, yung GPinoy. I-click nyo lang yung GPinoy. Then, para sure kung talagang na-load nyo na, i-click nyo sa GPinoy at ipapasok nyo yung box number ulit niya. Then, kapag pinasok nyo na siya, si 7705-37-000-63-65-15-submit. Doon nyo palang malalaman kung talagang successful yung inyong niload. So, ayan. Ganito yung mangyari nyan. So, patulad nito, April 1 to May 1. Ito yung bagong subscription o bagong pinaload nung kliyenteng nagpaload sa amin. So, ito yon. Nakapangalan sa kanya, nakarecord. So, dito pa lang, mabilis nating malalaman kung talagang pumasok na. Ito po ay advisable sa mga may internet sa bahay, mga cellphone gamit ay data na mabilis ang connection. Ito po, sure talaga na mai-load ninyo. Kaysa gagamit pa kayo ng mga text-text na kapag hindi nag-send, i-resend din nyo hanggang sa nagka-error na ng mga error-error. Unlike dito po kung kayo ay mga sanay naman sa mga laptop ninyo, sa inyong tablet, sa inyong cellphone, ganito na lang yung gawin ninyo. Ito yung pinaka-advice ko sa inyo para mabilis na pumasok sa mga box ng inyong mga kliyente. Yung iba po kasi, nagkakaroon ng problema lalo na sa mga text, hindi agad pumapasok, akala ng ibang naglo-load, pumasok na, pero nakailang balik na yung kliyente, hindi pa po pumasok yung load. Then sasabihin nyo naman na process nyo na, pakihintay na lang, baka na traffic or ano, yung pala, hindi naman talaga pumasok. So much better po na ganitong gawin natin. Dito sa web loading, sa web portal ng IGSAT natin, i-process o i-transact para makita ka agad natin kung talagang pumasok yung load, and then kung medyo duda pa yung client natin, mayroon naman tayong printer, maaari naman natin itong i-print. I-print po natin para maipakita na talagang pumasok na yung load sa kanila. So ayan, maaari nyong bigyan, kahit itong first page lang, maaari nyong ibigay sa kanila yan. Dahil nakalagay dito yung subscription kung talagang pumasok. So at least may proof tayo, may katibayan tayo na naproseso at nakapasok na sa kanilang mga digital box yung load subscription na binili sa atin. Okay? So sana po ay nakatulong ng malaki at nagkaroon kayo ng ideya kung paano makakapag-load ng mabilis sa GSAT digital box at sa GSAT GPinoy. Okay? So hanggang dito na lamang yung aking munting kaalaman para sa lahat. At sana'y nakatulong ito sa inyo ng malaki. Magandang araw, magandang gabi sa inyong lahat. Bye-bye!